Bebe, look. Ay, wala na. Si Kelsey. Ano siya. Half na lang tayo. Rice, kasi Mag-eat pa tayo niyan. 20 na to, isang ganito. Oo, mahal. Yung Nilagay ko nga din sa pansit, magkano kaya yung 70? Di ba 85 na yun? Mahal. Tara na, kumain ko na. Prescription. Lord God. Thanks. Crave kaya ang saan. Mas pa yung kusino, 65 pa rin. Ako magkasali niya, May. Di siya natulog sa klase mo. Andito yung friend niya kagabi kahapon. Ito sarap. Where's my phone? Ano nyo? Ano? I have. Hindi mo sa taas niya. Hindi siya di walang sounds. Something Tamis ng kusino. Tirapan hindi na makasok. sa Monday. Monday pa, wala pa daw teacher. Wala naman kung gano'n mag-live. Bye ka na. Bye guys.